Hi guys. Jen Jen. I eating banana. I'm eating banana. First question. Ah, what mommy says, don't talk when your mouth is full. Mm. Is your tummy full? Show me your tummy. More? Hello. I do it. Oh, you can do it. Oh, I made it. wow. My look. It's working. No, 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 no. I'm not eating na. Yummy. Okay. I'll eat this later. Okay, you eat more. Can I help you? Yeah, I help you. Uh-oh. Keep the garbage here. The banana peel. Banana peel. Yes. I like banana peel. Pangatlong saging niya na yan, guys. Hindi ko na to papakainin ng lunch. Busog na to. Dumaan kasi dito yung naglalako ng saging. Sabi niya, talaga na mama, banana, banana. Saging kasi yung pinakapaborito niya sa lahat. Tina banana. Ay, Tina. binitawan mo. Eh. Banana. Sit down. Come on. How? Ayush, come here. Oh, sige. Mamingwit ka dyan. Ay, buksan ko pala yung ano. Yung ano ng manok. Para mainitan. Ay, sorry na. Para mainitan sila ng konti. Trinay ko lang itapon dito guys yung ano, banana peel. Sabi ko baka kakainin nila. Hinakain nga. Next time pala hindi ko na to ano. Hindi ko na ipapatapon kay Ayos. Ipunin ko na lang. Chicken kanyo. No, you give it to Mr. Rabbit. No. Mr. Robert, chicken kanyo. Sunduin ko yung anak ko, guys. Ayun. Di payong-payong pa eh. Yan. Makulit kasi. Sabi ko sumama ka sa aking magapas. Hindi. Sasama sa papa niya talaga. Wala kasi siyang pasok ngayon. Holiday daw. Ewan ko anong klaseng holiday. Ngayong araw. Ayan dito. Nakabuntot sa tatay. Dala ng payong, dala ng tubig. Okay. Hello, Babu. What happened? You're tired? You're tired. Oh, hot so much. You're so hot so much talaga. Kakarga na daw siya. Jump, jump, jump. Parang pagod naman ako, nak din. Okay, kiss mama. May bayad dapat. More kisses. Mahal ang bayad. Beyo. Beyo. Kiss, beyo. What happened? What happened? Umbrella. Where you going? Why you need umbrella? Umbrella, please give me my umbrella. Where you going? Please my umbrella. Guys, good morning. Welcome back to Wine Vlogs sa Nepal. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat po. Belated Happy Valentine's po sa inyo. Hindi ko natatanungin kung ano yung mga pinaggagawa nyo ng Valentine's. Bahala kayo. Basta ako, same routine. Importante, sabi nila, importante sanay na ako. Anyway guys, alas 8 na ng umaga. Ang aking estudyante ay tulog pa. So hindi ko muna siya gigisingin para hindi siya makatulog sa school. Pero ngayon, I'm so happy kasi si Ayush, excited na siyang mag-school. Kahapon, wala silang pasok kasi hindi ko alam anong klaseng holiday yon. So, sa umaga, pagkatapos namin kumain, sabi niya, magbibihis na ako, mama. Papasok na ako ng school. Sabi ko, wala kang pasok. Tawag-tawag niya yung kuya niya. Dada! Let's go to school. Papasok na tayo. Sabi niya ganun. Sabi ko, wala kang pasok. Sabi niya, papasok tayo. Natutuwa ako guys na ngayon siya na yung nagpupursiging pumasok. Kaya sabi ko, thank God talaga. It works talaga guys. Promise ko sa inyo, basta lahat ng bagay pinagpipray nyo. Si Ayush bago siya matulog, bago siya pumasok, pinagpipray ko yan. Nililay hands ko yan na Lord. Sana bigyan mo siya ng ng excitement para pumasok. Kasi ang liit niya pa guys. Ang liit-liit pa ni Ayush. Hindi niya, alam niyo yun. Ako nag-start akong mag-school, 6 years old na ako. Siya is 2.7 pa lang. Kaya talagang pinagpipray ko na sana bigyan siya ng excitement. Tsaka magkaroon siya ng friends sa school. May mga friends naman na daw siya. Masaya siya. Sabi ko, may bago ka na bang friends sa school? Sabi niya, I have friends. Sabi. Kahit hindi niya matandaan yung mga pangalan ng mga nagiging kaibigan niya doon, importante, may friend siyang sinasabi. Ayan. Pero friend niya, mga malalaki nga. Kasi sabi ko nga, di ba, nasa grade 4 siya. Okay lang. Ang importante sa akin, nakapasok siya ng school. Dahan-dahan lang tayo, guys. Dahan-dahan lang. So, yun na nga, guys. Wala akong pabigla-bigla. Wala akong mai-content. Baka gusto niyo pong mag-suggest sa akin kung ano yung i-content ko dito sa vlog ko. Basta wag lang yung travel vlog. Wag lang travel vlog kasi alam niyo naman na hindi ako makakaalis ng bahay ng basta-basta. Lalo na ngayon na wala si Ama. Nandun pa rin sa Chituan si Ama. Ayan. Talagang focus ako dito sa bahay. Unlike nung dito si Ama, pwede namin, Ama, dito ka muna. Alis muna kami. Ayan. Hayaan muna lang natin doon si nanay. Total, wala pa namang trabaho ngayon sa bukid. Medyo nakasteady naman yung namin, yung weight namin. Hindi ko alam kung mamumunga pa rin yun. But still hoping na sana mapakinabangan kahit konti. Kahit hindi nabawi dun sa ginastos namin. Basta kahit papaano may bumalik na konti lang naman. So yun, ang dami kong paliwanag. Basta guys, suggest po kayo ng ng pwede nating i-content. Wag lang yung mga issue na pampolitika. Ginoo ko. Huwag niyo akong tanongin dyan sa mga pang-politika na yan. Ang sakit sa ulo. Ang gusto ko lang naman, magtrabaho, kumita para sa anak ko. Kasi, yun lang talaga. Thank you so much, guys! Ang hirap na walang kausap dito sa bahay. Oy. Thank you so much for watching. Ingat po kayong lahat. Bye-bye! God bless po! Sa suulitin!